responsible consuming and producing food? Responsible consuming of goods is a vital factor in addressing the problem of scarcity of supply. In the previous years, production of the common necessities is at par with the consumer's needs. That is, supply is almost equal with demand. Scarcity is not felt before. Nowadays, supply is quite abundant, yet scarcity is evident. This is because people nowadays seem to no longer mind the rate of purchase and consumption to the point that wastage of the supply increases. I think ang people is responsible for consuming and consuming in a way na they're no longer looking into their wants and their needs rather, but wants na lang there. Just like example, gadgets. Sometimes it's gadget without considering the needs. With regards to producing, I think because of global competition and because of profit, grabe ka siya, profit-oriented. So they have to they have to market so that mabawi na. That's really the new culture. Unlike that, ang nahitabo is quantity over quality, quality over quantity daw. Which is huge. Usually clay pots are used to preserve food, and usually just in general use food that will not spoil easily. And now we have technology which really helped in our lifestyle. We can now prolong the life of food even though its spoilage is data or internet. Sa una gyud murag feeling nako na lisod ka makuha data or information sa mga library or books kay since di magid ka kaning limited ra magina siya sa isa ka book, so kailangan pa ka mangitag bag-o na mga books. So karon kaning mas convenient siya since nanagid siya sa internet tanan ya, pwede ra ka mag-search blah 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 kay ang connection man nato kay paspas na karon o di sad gakahasol ang mga tao, mga estudyante. Pero sa una sab kay kaning kontrolado bitaw ang paggamit sa internet dil. Beliefs sa una kay like it is like na sila like murag halo gani nga murag pang like sa lang ato learn nato sa itong mga lolo and lolas like ilang mga responsibilities sa una nga murag kanang naiji like naslay pagkakugi like and like dili gani sila basta-basta dili sila basta-basta mag-reject sa mga beliefs or like disrespect. So like compared karon nga murag like ang mga beliefs and like nanay pagkahalong mga modernistic things. Based man gud sa akong parents or grandparents is that gud sila na sila sa business bitaw. Vegetable fruits and vegetable nga business. And then sa una man good is murag digit kayo ga get bitaw og konsumo kanang grabe gid ba, dili kayo ingana ka go ang retail o wholesale. So murag dili gid kay ko makasay kay murag di man sa pud gud mi talk about ana, pero dako gid kay ang difference karon og sa una. Nang sa past, natural ra tong mga food or like artificial sweeteners, mga preservatives, kanang fresh gid siya. Pero karon daghan na kay mga preservatives, and then mas na-advance na tong food kay nanay canned goods, ready-made na nga food. Like before, karon kay kanang more like ang mga food kay nanay mga kanang pwede na like for example like sa una dili pa uso ang mga vegan nga food, like kay kanang more like that kay ang gato man ang mga tao sana like kanang natural lang ilang food na wala kana healthy pa. Karon kay ang mga tao karon kay gahimo nagway para
mapa ano ilang mga vegan nga food like maghimo sila og kanang for example sa burger sa patty instead nga meat ilang gamiton maghimo sila kanang like alternative sa meat para makakaon sila og healthy pero lami. Yung view about sa kanang sa resource atong perception sa resources before or after is that kung sa karon kita mas kaka-aware man ta sa itong mga issues regarding sa itong paggamit sa mga resources, so mas na-conscious na ta. So I don't know what's with the state before sa paggamit sa itong resources, but for me we're becoming too careful on how we consume our resources out of this moment. As ako sa una man yun, ang kalainan man yun sa una sa karon kay tod. Sa una dili pa man yun takablo kung saan nato paggamit sa mga resources, basta minimal na kaya itong paggamit bitaw. Unlike karon kay gamit na kayo ang mga resources, so gabi na kayo siya kagamit, like to the max na gyud siya, on the point nga paurutay na gyud siya. Tapos if maurot na natong resources, mo na yung starting nga kanang itong magpag-friend na yun sa other country kay natay tuyo sa ilang resources. Walay na change nga consuming habits here sa Philippines, pero in terms of economy kay murag like nagka depress gamay ang atong economy tungod sa demands and sa Filipinos and consuming habits. Ito kaning mga technological nga mga dili pa kayo kaning efficient sa una. Ang production is gamay pero ang demand sa market kay dako kayo, especially sa mga food products. Pero karon tungod pod sa pag-boom sa population is ang price sa food kay gakamahal. Tungod kay gamay na lang ang production pero dako kay demand ang nga ginamit ang market, especially sa rice, oil, mga kahoy.